hindi na nakapalagpa ang dalawang individual na ang arestuhin sa magkahiwalay na search warrant operation ng Masbate City Police sa barangay Pating, Masbate City. Alas 5:20 ng hapon noong Martes, Setyembre 16, nang madakip ang sospek na si alias Alex, 40 anyos, repairman at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa kanya ang 222 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 1.5 million pesos. Ayon sa tagapagsalita ng Masbate Police Provincial Office, kabilang ang sospek sa listahan ng mga high-value target. Matagal na po siyang minamanmanan, minomonitor. Ngayon po siya kumbaga nahuli kasi nung mga nagdaang araw is wala po siya sa AOR. Maraming nakuha sa kanya. So, dinidispose niya din ma'am to sa mga dito lang din sa Masbate, maybe yung nakakapagkuha sa kanya, dinidispose din kung saan na iba na lugar kasi ano naman yan hindi naman yan dito lang sa amin sa lugar namin. Kumbaga, inabiyahe po yan kung saan-saan. Alas 3 ng hapon naman noong Miyerkules, Setyembre 17, nang maaresto rin ang isa pang residente ng nasabing lugar na itinuturing din na high-value target. Kinilala ang suspect na si alias Bebe, 32 anyos na nagtatrabaho bilang construction worker. Nasamsam mula sa kanya ang 38 pakete ng shabu na may bigat na 64 na gramo at nagkakahalaga ng 435,200 pesos. Patuloy din ang ginagawang paghahanap sa kasamahang babae ni alias Bebe na sangkot din umano sa pagpapakalat ng iligal na droga habang inaalam din ng pulisya kung saan kumukuha ang mga sospek ng droga. Doon sa din po ng operatiba ng Masbate City is magkaano po sila, ibigan lang po ma'am. Kasi isang barangay lang po sila. Pero malaki po kasi itong barangay ma'am. Parang ito yung nasa part ng market site ng Masbate City. Malaking lugar ito ma'am, pero I'm sure magkakakilala po sila. Matagal na silang involved sa drugs and they were subject din ma'am nung sa tukhang kaso hindi sila nag-surrender, tuloy-tuloy yung Kaya sila ma'am, na po, ina-applyan ng search warrant. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Masbate CPS ang dalawang sospek na pawang nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.